The Hiligaynon word daan means old or not new in English. Daan. Daan. Let us have the following example sentences for the Hiligaynon word daan. Daan na nga libro ini. Daan na nga libro ini. It means this is an old book. Daan na nga libro ini. So libro is a book and then ini is this. So daan na nga libro ini. Daan na ang bayo nga ginsuksok niya. Daan na ang bayo nga ginsuksok niya. So the clothes he or she is wearing are old. So a bayo, that's clothes, and then suksok is like wear, and then niya is he or she, it's gender neutral. So daan na ang bayo nga ginsuksok niya. Ang daan nga kalsada ginakay usubong. Ang daan nga kalsada ginakay usubong. The old road is being repaired now. So, kalsada is a road, and then ginakayo, the root word here is kayo. It means that it is being fixed or repaired, and then subong is now. Ang daan nga kalsada ginakayo subong. May daan nga simbahan sa syudad. May daan nga simbahan sa syudad. There is an old church in the city. Daan is old, may is there is. And then simbahan is a church, and then syudad is the city. May daan nga simbahan sa syudad. May daan nga simbahan sa syudad. Daan na nga libro ini. Daan na ang bayo nga ginsuksok niya. Ang daan nga kalsada ginakay o subong. May daan nga simbahan sa syudad. So that is for the Hiligaynon word daan, which means old or not new.